Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Atong. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Iloilo. Noong mga panahong ito, masayang namumuhay si Atong kasama ang kanyang asawang si Bernadita at ang kambal nilang anak na nasa 5 buwang gulang pa lamang. Simple man ang buhay nila sa kanilang sariling bukirin. Kontento na si Atong dahil ang mas mahalaga sa kanya ay kasama niya ang kanyang mag-iina. Pagtatanim ng sari-saring gulay at pag-aalaga ng mga hayop ang pinagkakaabalahan ni Atong. Ito rin kasi ang isa sa hanap buhay niya para may pantustos sa mga kailangan ng kanyang pamilya. Sa tuwing hindi kasi siya nakakasingit ng katrabaho sa mga kakilala niya, naglalako siya ng mga gulay at nagbebenta ng mga alagang hayop na pwede niyang maibenta sa bayan. Isang gabi, mahimbing nang natutulog sina Atong. Gawa ng pagod siya sa pagtatrabaho at maging ang asawa niya sa pag-aalaga ng kanilang kambal, hindi nila naramdamang nagising ang kanilang mga anak. Sa hindi inaasahan, nakalimutan ni Bernadita na isarado ng mabuti ang bintana ng kanilang silid. Sa kadahilanang yon, may kung anong nilalang ang dahan-dahang pumasok doon at hindi man lang naramdaman ng mag-asawa na nakarating na ito sa higaan ng kambal. Napapangisi ang naturang nilalang, gayong maisa sa katuparan nito ang kanyang plano nang walang kahirap-hirap. Dahan-dahan nga nitong kinuha ang kambal at nang karganan niya ang mga sanggol, naglakad ito papalapit sa bintana. Naalimpungatan si Atong nang marinig niya ang malakas na pag-iyak ng kanilang kambal. Nang maimulat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang hawak-hawak nga ng nilalang ang kanyang mga anak. Saan mo dadalhin ang kambal? Ibalik mo ang mga anak ko! Nataranta si Atong nang biglang tumalon sa bintana ang nilalang na yon at tinangay ang mga sanggol. Tumakbo pa siya papalapit sa bintana upang tanawin kung saan patungo ang naturang nilalang. Ngunit dahil sa madilimang paligid, hindi na nakita ng lalaki kung saan ito nagpunta. Dali-dali niyang ginising ang kanyang asawa at sinabi ang nangyari. Napahagulgol naman ang asawa niya dahil sa nalaman nito. Labis din silang nag-alala at nangamba kung ano ang gagawin ng nilalang ngayon sa kanilang mga anak. Pumunta tayo sa albularyo. Humingi tayo ng tulong para mahanap ang mga anak natin. Sinang-ayunan ni Atong ang naging suhestyon ng kanyang asawa. Dahil doon, walang pag-aalinlangang tumungo sa bahay ng albularyo ang mag-asawa. Nakaramdam ng takot si Atong para sa kanilang kambal. Hindi rin niya alam kung ano ang gagawin kung sakaling may mangyaring masama sa mga ito. Nang makarating sila sa bahay ng albularyo, natsyempohan naman nilang gising ito at tila nakikiramdam sa kanyang paligid. Nang makita nito ang mag-asawa, kagad itong nagtanong sa dalawa. Oh, Atong, Bernadita, ba't kayo pumunta rito? May problema ba? Nasaan ang kambal ninyo? Hindi na nagdalawang isip si Atong na sabihin kay Tiago ang tungkol sa nangyari. May isang nilalang na pumasok sa bahay namin. Isang maitim at mabalahibong nilalang na merong nagbabagang mga mata. Tinangay nito ang aming kambal at hindi ko nagawang pigilan to. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Tiago dahil sa sinabi ni Atong. Tila may hinala na rin ito kung anong nilalang ang dumukot sa mga anak ni na Atong. Niyaya niyang mag-asawa na pumasok sa kanyang bahay, kaya sumunod naman ang mag-asawa sa kanya. Nang nasa loob na sila ng bahay ni Tiago, nagsimula naman ang albularyo sa pag-alam kung sino at anong nilalang ang kumuha sa kambal ni na Atong at Bernadita. Nagsimula na nga si Tiago sa kanyang pagtawas at makalipas nga ang halos 3 minuto, nagulat sina Atong nang makita nilang may namuong imahe sa tubig na nasa batya.
Nakuryoso naman ang mag-asawa ko noong ibig sabihin nun, kaya hinintay na lamang nilang magwika si Tandang Tiago. Hindi nga ako nagkamali sa hinala kong aswang ang dumukot sa anak ninyo. Kaya nga lang, ang nilalang na yon ay may lahi ng sinaunang aswang na nagmula pa sa hanay ng isang muwa na si Owang Amburukay. Nakaramdam ng kakaibang takot si Atong dahil sa narinig nito mula kay Tandang Tiago. Hindi rin alam ng lalaki kung ano ang sasabihin niya ng mga sandaling yon. Subalit, dahil sa pagnanais na makuha ang kanilang kambal, naglakas loob siyang magtanong kay Katiago tungkol kay Amburukay at kung ano ang pwede niyang gawin para mabawi ang kanilang mga anak. Sino po si Owang Amburukay? At ano pong pwede kong gawin para mabawi ang aming kambal? Handa po akong gawin ng lahat, Tandang Tiago. Magawa ko lang na mabawi sa aswang na yon ang aming mga anak. Nakitaan ng pangamba ni Atong ang mukha ni Katiago. Nakaramdam naman ng matinding kaba ang lalaki sa ekspresyon ng mukha ng albularyo. Kabilang sa lahi ng mga muwa si Owang Amburukay. Isang uri ng nilalang na kinakatakutan din ng mga katutubo. Hindi sasapat ang lakas mo para kalabanin ang aswang na yon, Atong. Sa pagkakaalam ko, may isang kuweba sa kabundukan kung saan naroroon ang kawa ni Owang Amburukay. Kailangan mong hanapin yon at ipaligo ang tubig na mula sa naturang kawa. Dahil doon, magtataglay ka rin ng kakaibang lakas, liksi, at kabal para malabanan mo ang mga aswang na tumangay sa iyong mga anak. Kung ganun, handa akong hanapin ang kuweba na yan. Kailangan ko mabawi ang mga anak namin. Papatayin ko ang aswang na dumukot sa aming kambal. Hindi nakaimik noon si Katiago. Bigla rin siyang tumayo at may kinuha siyang itak. Napatingin lang si Atong sa itak na hawak ni Tandang Tiago. Ibibigay ko sa iyo ang itak na ito, Atong. Debosyonado ko rin ito, kaya mas maiging dalhin mo ito at nang magamit mo sa pakikipaglaban. Hindi magiging madali ang pakikipagsapalaran mo para hanapin ang kuweba kung saan ang kawa ni Owang Amburukay. Tinanggap ni Atong ang itak na ibinigay sa kanya ni Katiago. Hindi rin pinalampas ng albularyo na dasalan at basbasa ng lalaki na mapagtagumpayan nito ang misyong pagbawi sa kanilang kambal. Naalala rin ni Katiago na merong nagbabantay sa kuweba kung nasaan ang kawa ni Owang Amburukay, kaya binalaan at binigyan niya ng payo si Atong kung paano nito mapapatay ang bantay na yon. May higanteng nilalang ang nagbabantay sa kuwebang yon. Mangingilaw ang tawag sa nilalang na ito. May isuot itong sinturon at kapag nagawa mo itong matalo, maaari mong kunin ang bagay na yon dahil maaaring makadagdag yon sa iyong lakas. Sunugin mo ng apoy ang nilalang na yon at magagawa mo siyang paslangin. Labis ang pasasalamat ni Atong kay Katiago. Nagpasya na rin silang mag-asawa na umalis sa bahay ng albularyo. Umuwi sila sa kanilang bahay. Nangako naman si Atong sa kanyang asawa noon na ibabalik ang kanilang mga anak na dinukot ng aswang na yon. Nang sumunod na gabi, sinimulan ni Atong ang paghahanap sa naturang kuweba. Iniwan niya ang kanyang asawa sa bahay nila. Dala ang ilang kagamitang kakailanganin at maging ang itak na ibinigay sa kanya ni Katiago. Matapos nun, nagsimula si Atong sa kanyang pakikipagsapalaran. Sinimulan niyang tahakin ang daan patungo sa kagubatan. Hindi na inisip ni Atong ang panganib ng kanyang kahaharapin, sapagkat mas naiisip niyang mailigtas ang kambal nila ng kanyang asawa. Lahat ay gagawin ko. Makita at mauwi ko lamang ang aming mga anak. Hindi ako magpapatinag sa kung anumang nilalang na makakasalubong ko. Papatayin ko ang aswang na dumukot sa anak namin. Patuloy lang si Atong sa kanyang paglalakad hanggang sa napasok na nga siya sa kagubatan. Inihanda kaagad niya ang kanyang itak sakaling may umatake sa kanyang mga kakaibang nilalang
na namamalagi sa kagubatang yon. Wala naman siyang naramdamang kakaiba noong una. Subalit, nang nakakalayo na siya sa bukana ng gubat, nagsimula siyang makarinig ng mga kaluskos sa kanyang paligid. Nung mga sandaling yon, ay naging alerto si Atong, lalo na't sa pakiwari niya ay papalapit sa kanyang kinaroroonan ang mga kaluskos na kanyang nauulinigan. Minabuti naman niyang maghanap ng mapagtataguan at nang makahanap nga siya, ay nagtago siya tsaka naghintay ng mga susunod na mangyayari. Inihanda rin niya ang kanyang itak habang tinatanaw ang daan kung saan may naririnig siyang mabibilis na mga pagyabag. Ganun na lang nga ang gulat niya nang sa hindi niya inaasahan, tumambad sa kanya ang isang nilalang. Alam niyang aswang yon dahil na rin sa maitim at napupuno ng makapal na balahibo ang buong katawan nito. Bukod pa roon, nagbabaga ang mga mata nito at nakalabas ang matutulis nitong mga ngipin. Nagsitaasan ng mga balahibo ni Atong nang biglang umangil ang aswang na yon. Napapasinghot din ito sa ere na animoy alam nitong nagtatago malapit sa kinaroroonan niya ang lalaki. Nang mapansin ni Atong na napangisi ang naturang nilalang, kinutuban na rin siya ng hindi maganda. Hindi nga siya nagkamali sa kanyang hinala na susugod sa pinagtataguan niya ang aswang na yon. Napamura na nga lang siya nang subukan siyang kalmutin ito ng mahahaba nitong mga kuko. Mabuti na lang at nagawa niyang maiwasan ang pag-ataking yon ng aswang. Muli siyang inatake at sa pagkakataong yon, naisip niyang salubungin na lang din ito ng pagtaga. Nakaiwas naman ang aswang na napalayo pa ng bahagya sa kanya. Hindi ako pwedeng umiwas lang ng umiwas. Kailangan lumaban ako at nang sa gayoy mapaslang ko ang aswang na to. Kailangan ko siyang malampasan para mahanap ko kagad ang kuweba kung nasaan ang kawa ni Owang ang Burukay. Tila narinig ng aswang na kalaban ni Atong ang winika niyang yon. Napahalakhak ang nilalang dahil doon. Hinahanap mo ang kawa ni Owang ang Burukay? Nahihibang ka na yata. Nakaramdam ng inis si Atong dahil parang nanunuya sa kanya ang kalabang aswang. Hindi na siya umimik pa at nakipagbuno na lang sa nilalang. Hindi na inisip ng lalaki ang takot na nararamdaman niya ng mga oras na yon. Nakatuon lang ang buong atensyon niya sa kung paano niya mapapaslang ang aswang na yon. Nang muli siyang sugurin ng nilalang, hindi na nga siya nagdalawang isip na atakihin din ito. Buong lakas niyang tinaga ang naturang nilalang at nasaktong tumama ito sa bandang leeg ng aswang. Napahiyaw yon at napaluhod sa lupa. Napasigaw naman ng malakas si Atong nang hugutin nitong itak sa leeg ng aswang at muli niya itong tagain. Inundayan niya ng pagtaga ang aswang hanggang sa nagawa na nga niyang mapatay yon. Nang mapagtanto ni Atong ang kanyang nagawa, bigla siyang napatigil at bahagyang napaatras. Nanginginig ang kanyang mga kamay dahil hindi niya inakalang magagawa nga niyang mapaslang ang kalaban niyang aswang. Muling naging alerto si Atong nang magkaroon ng ingay malapit sa kinaroroonan niya. Mabilis din niyang hinila ang katawan ng aswang na napaslang niya para maitago ito. Nagtago na rin siya at nakiramdam sa kanyang paligid. Napabuntong hininga na lang siya nang mapag-alamang isang malaking ahas lamang pala ang may gawa nun. Napagpasya na lang din niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Sa kabutihang palad, hanggang sa makarating siya sa gitna ng gubat, ay wala na siyang nakasalubong pang aswang. Minabuti na lang din ni Atong na tunguhin ang kuwebang tinutukoy ni Katiago. Hindi nga nabigo ang lalaki nang matuntun niya ang naturang kuweba. Imbis na magpadalos-dalos sa kanyang pasya, pinili ni Atong na matyagan muna ang naturang kuweba. Nagtataka kasi siya gayong may mga nauulinigan siyang mga ingay sa loob. Hindi kaya may mga aswang na namamalagi sa kuwebang yan? Kung meron nga, siguradong mahihirapan akong isagawa kaagad ang aking plano. Nasa ganong estado nga si Atong
nang bigla siyang makaramdam ng pagyanig ng lupa. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari, pero nagkaroon siya ng konting kutob kung bakit nangyayari ang ganoong bagay. Yan na kaya ang higanteng tinutukoy ni Katiago? Ano kaya ang itsura ng nilalang na yan? Nagpalinga-linga si Atong sa kanyang paligid. Nung una wala siyang nakita. Subalit, nang ito niya ang kanyang pansin sa madilim na bahagi na malapit sa kuweba, doon at natanaw niya ang isang higante na may maitim na balat. Nang lumabas ito sa bahaging yon, at saktong natamaan ito ng liwanag na nagmumula sa buwan ng gabing yon, kitang-kita ni Atong na napupuno rin ng balahibo ang katawan ng naturang nilalang. Pinagmasdan ni Atong ang higante at napagtanto nga niyang yon ang tinutukoy ni Katiago na nagbabantay sa kuweba dahil may suot nga rin itong sinturon. Kailangan matalo ko ang higanteng yan at na magawa kong makapasok sa kuweba. Kapag nangyari yan, magagawa ko ng isa katuparan ng kung anumang pakay ko sa kuwebang to. Nagpasya na nga si Atong na lumabas sa kanyang pinagtataguan. Noong una hindi siya pinansin ng higante, kaya nagawa niya pang makalapit ng bahagya sa kinaroroonan nito. Subalit, nang mapansin na nga siya ng nilalang, ganun na lang ang kabang naramdaman ni Atong nang akma siyang aapakan nito. Mabilis namang tumakbo si Atong papalayo sa bahagi kung saan naapak ang higanting yon. Nagawa naman niyang makaiwas pero muling iniangat ng nilalang ang kanyang paa at akmang aapakan na naman ang bahagi kung saan naroroon si Atong. Hindi maganda to. Kailangan ko makahanap ng paraan para matalo ang higanting to. Sa pagkakataong yon, nagtago na muna siya. Nag-isip-isip siya kung paano niya masusunog ang naturang nilalang nang hindi siya gaanong nahihirapan. Hanggang sa may naisip na nga siya nun at kaagad nga niyang isinigaw ang kanyang plano. Habang abala ang higante sa paghahanap sa kanya, nagpasya siyang magtipon ng mga sanga at tuyong dahon sa kabilang bahagi ng kinaroroonan nila. Mabuti na lang at hindi siya nagawang mapansin ng nilalang. Nang sapat na ang kanyang mga naipon, maingat ang naging galaw niya at nagsimula na nga rin siyang gumawa ng apoy. Nang lumaki ang mga nagawang apoy ni Atong, napansin na yon ng higante. Dahil takot nga ito sa apoy, imbis na lumapit dito ay napalayo ang naturang nilalang. Napangisi naman si Atong dahil doon, kaya ginawa na niya ang bagay na dapat niyang gawin. Masusunog din kita. At kapag nangyari yun, malaya na akong makakapasok sa kuweba kung saan naroroon ang kawa ni Owang ang Burukay. Inihagis ni Atong sa higante ang mga sangang nag-aapoy. Sa takot naman ng nilalang ay hindi na nga siya nakagalaw sa kanyang pwesto. Gumapang na nga ang apoy mula sa paa nito hanggang sa kalahati ng kanyang katawan. Dahil na rin sa mabalahibo ang naturang higante, kaya mabilis ang paggapang ng apoy sa kanya. Napahiyaw na lang ito dahil sa nangyari sa kanya. Napatakbo naman si Atong nang mapansin niyang babagsak sa kinatatayuan niya ang sinturong hinagis ng higanting yon. Mabuti na lang at nagawa niyang makaalis kagad, kaya hindi siya natamaan nito. Nang tuluyang masunog ang higante, bumagsak ito sa lupa. Hindi na inaksaya ni Atong ang kanyang oras at mabilis siyang pumasok sa kuweba. Umayo naman sa kanyang tadhana dahil nakita kaagad niya ang kawa ni Owang ang Burukay. Nilapitan niya yon at walang pagdadalawang isip na ipinaligo ang tubig na nasa kawang yon. Pagkatapos niyang maligo, pinakiramdaman niya ang kanyang sarili. Namanghanga si Atong dahil pakiramdam niya ay merong enerhiyang dumaloy sa buo niyang katawan. Napangiti na lang siya dahil doon. Ito na marahil ang ibig sabihin ni Katiago. Humanda ang aswang na yan at hindi ko siya bubuhayin kapag nagkaharap na kaming dalawa. Hindi na siya nagtagal sa naturang kuweba at nagpasya kaagad siyang umalis doon. Kagaya ng sabi ni Katiago sa kanya, kinuha niya ang sinturon ng higanteng nagbabantay sa kuweba.
Umalis din siya roon upang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay para hanapin ang aswang na dumukot sa kanyang anak. Naramdaman na lang din ni Atong na parang may kung anong enerhiya rin ang dumadaloy sa katawan niya mula sa sinturong nakuha niya sa higante. Dahil hindi gamay ni Atong ang naturang kagubatan, nahirapan din siyang tuntunin kung saan posibleng naglulungga ang aswang na kanyang hinahanap. Dahil pagod na rin siya noon, napagpasyahan na muna niyang magpahinga. Iidlip muna ako sandali. At pagkatapos, ipagpapatuloy ko kagad ang aking paglalakbay. Kailangan ko mahanap ang aking mga anak bago pa man mahuli ang lahat. Nagpahinga nga siya ng mga oras na yan. Subalit, dahil sa pagod na naramdaman ni Atong, papasikat na ang araw nang magising siya. Inabala na lang niya ang kanyang sarili noon sa paghahanda para sa pagpapatuloy sa kanyang paglalakbay. Kinagabihan nga noon, nagpatuloy siya sa paghahanap sa aswang na dumukot sa kanyang anak. Napadpad si Atong sa pinakadulong bahagi ng gubat na malapit sa kabundukan. Doon nagmatsyag siya, gayong may nauulinigan siyang mga boses na animoy nagkakasiyahan. Tinungo kagad ni Atong ang pinagmumula ng ingay na naririnig niya at nang marating na nga niya ang bahaging yon, doon ay natanaw niyang may mga taong ang naroroon. Nanatili siyang nakatago para matyaga ng mga tao hanggang sa nakarinig siya ng iyak ng mga sanggol. Ang mga anak ko kaya ang umiiyak na yan? Sana nga silang dalawa yan, gayong hindi ko mapapatawad ang sarili ko sakaling may nangyaring ang hindi maganda sa kanila. Gustuhin man niyang sunggaban na noon ang mga tao roon, ngunit hindi niya ginawa, gayong batid niyang posibleng mga aswang din ang mga ito. Naghintay na lamang siya sa mga susunod na mangyayari. Hindi nga siya nagkamali sa kanyang hinala dahil makalipas ang halos kalahating oras na pagmamatsyag, kitang-kita ng mga mata niyang nagbago ang anyo ng mga taong naroroon. Nagbago ng mga anyo ang mga ito at sunod-sunod na nagsiangilan. Walang ano-ano, humilera silang lahat at saka itinuon ang kanilang tingin sa isang aswang na nasa unahan. Yan marahil ang pinuno nila. Siya rin ang dumukot sa aking mga anak at hindi ako pwedeng magkamali. Napayukom ng kanyang kamay itong si Atong dahil sa galit sa mga aswang doon, lalo na sa dumukot sa kambal niya. Mas lalong nanggalaiti ang lalaki nang masaksihan niyang ibiniti ng aswang na nasa pinakaharapan ang dalawang sanggol. Lumipat ng pwesto si Atong sa mas malapit at nang marinig niya ang sasabihin ng nilalang na may hawak sa kanyang dalawang anak. 3 gabi mula ngayon, ang dalawang sanggol na ito ay gagawing alay sa ating Panginoon. Yon ay para mas maging malakas pa tayong mga aswang. Ipagdiriwang natin ang nalalapit na tagumpay ng ating pag-aalay. Naghihiyawan din ang mga aswang matapos sabihin yon ng kanilang pinuno. Napaiyak naman ang mga sanggol na hawak nito, kaya nakaramdam ng pagkairita ang naturang pinuno. Ibinigay niya sa isang aswang ang dalawang sanggol at nilagay naman yun sa isang kulungan. Anong ginagawa nila sa aking mga anak? Itinuring na nilang bihag ang mga ito. Nakakaawa ang kambal ko. Lalong naiyukom ni Atong ang kanyang kamay dahil sa labis na galit. Sa kadahilan ng hindi na rin siya makatiis na makita ang naging sitwasyon ng kambal, minabuti na niyang lumabas sa kanyang pinagtataguan. Galit na galit siya ng mga oras na yan at pakiramdam niya ay nag-ibayo ng husto ang kanyang lakas. Bago niyo gawing alay ang aking mga anak, sisiguraduhin kong mauubos kayo sa gabing to. Dahil sa pagsigaw ni Atong, napalingon sa kanya ang lahat ng mga aswang maging ang pinuno ng mga ito. Napangisi ang pinuno ng mga aswang doon na animoy inaasahan na rin ito ang pagdating ni Atong. Hindi nga ako nagkamaling hahanapin mo ang iyong mga anak. Huwag kang mag-alala at hindi ko pa sila papatayin sa ngayon.
Siguro, kapag dumating na ang gabing pinakahinihintay namin, gaya mo, ay hindi na rin sila mabubuhay pa. Yun nga lang, sa gabing ito, mauuna ka kesa sa kanila. Sumenyas ang aswang na yon sa kanyang mga kasamahan na sugurin si Atong. Inihanda naman ng lalaki ang kanyang sarili sa paglapit ng mga aswang sa kanya. Isa-isa nga siyang sinugod ng mga ito at bawat aswang na lalapit sa kanya, nagagawa niyang mataga at maibuwal sa lupa. Dahil sa nasaksihan ng pinuno ng mga aswang, nagulat siya sa angking lakas at liksi ni Atong. Hindi niya maintindihan kung papaano naging ganoon ang lalaki. Gayong sa pagkakaalam niya, karaniwang tao lang to. Nagulat ka ba? At nagagawa kong paslangin ang mga kasamahan mo? Napaangil ang pinuno ng mga aswang dahil sa naging tanong ni Atong. Pinasugod din ito ang iba pa niyang mga kasama sa lalaki, ngunit bigo silang itumba si Atong. Nagpatuloy na makipagbuno si Atong sa mga aswang doon, maging siya ay namangharin sa kanyang sarili dahil sa taglay nitong lakas at liksi. Halos hindi rin siya magawang sugatan ng mga aswang kahit pa na ilang beses na siyang nakagat at nakalmot ng mga ito. Ikinagulat ng pinuno ng mga aswang ang senaryong kanyang nakikita. Hindi talaga siya makapaniwalang nagagawang mapaslang ni Atong ang halos kalahati ng bilang ng kanyang mga nasasakupan. Napasigaw na nga rin ito dahil sa galit sa lalaki. Siguraduhin ninyong mapapatay niyo ang lalaking yan. Huwag niyo nga hayaang makatakas at makalis ng buhay sa lugar na ito. Sumugod pa kay Atong ang ibang mga aswang. Subalit gaya ng iba sa kanila, mabilis niyang napapatay ang mga ito. Halos hindi rin siya nakakaramdam ng pagod kahit marami na ring mga aswang ang kanyang napapaslang. Uubusin ko kayong lahat. Lalo ka na. Mali ka ng pinagdiskitahang mga sanggol. Dahil sa ginawa mo, hindi kita bubuhayin pa gaya ng mga kasamahan mo. Makalipas lamang ang humigit kumulang 10 minutong pakikipaglaban sa mga aswang, nagawang patumbahin at paslangin ni Atong ang mga aswang doon. Ang tanging natira na lamang sa mga yon ay ang pinuno ng mga aswang na dumukot sa kanyang kambal na anak. Ikaw na lang ang natitira. Sisiguraduhin kong sa ating dalawa, ako ang matitira at ikaw ang mabubulok sa lugar na to, kasama ng mga nasasakupan mo. Napahalakhak ang aswang na yon dahil sa sinabi ni Atong. Napapailing pa ito habang pinagsasabihan ang lalaki. Ang lakas ng loob mong sumugod dito ng mag-isa. Mas lumakas pa nga ngayong napatumba mo na ang lahat ng mga kasamahan ko. Para sabihin ko sa iyo, mahihina yung mga yan. Kaya ibahin mo ko sa kanila. Mabilis nitong sinugod si Atong, ngunit nagawa namang makailag ng lalaki. Napangisi siya, gayong nagulat ang aswang sa ginawa niya. Hinawakan niya kasi ito sa batok at saka niya pinadapa sa lupa. Pakiramdam ng lalaki ay mas nag-ibayo pa ang kanyang lakas dahil sa pananabik na mapaslang ang pinuno ng mga aswang. Alam kong may lahi ka ni Owang ang Burukay. Pero kahit na ganun, hindi ako natatakot sa'yo. Kaya kitang masabayan at mapaslang, lalo na't nagawa kong maipaligo sa buong katawan ko ang tubig na nagmula sa kawa nito. Nanlaki ang mga mata ng aswang dahil sa sinabi ni Atong. Sinubukan niyang magpumiglas at nagawa nga niyang makaalis sa pagkakahawak ng lalaki. Kaya palang lakas ng loob mong sumugod dito sa kuta namin. Pwes, wala akong pakialam dahil sigurado akong mas malakas pa rin ako sa'yo. Napatawa pa ng malakas ang aswang at mabilis na sinugod si Atong. Todo ilag naman ng lalaki at nang magkaroon siya ng pagkakataong makaatake sa aswang, hindi na niya pinalampas pa. Inilabas niya ang sinturong nakuha sa higante. Ginamit niya yon para sakali ng aswang.
Nang masakal na niya ito gamit ang sinturon, walang pagdadalawang isip niya itong tinaga sa tagiliran. Napahiyaw ang aswang at nagawa pa nitong kagatin si Atong. Yun nga lang, napahiyaw lang din si Atong, ngunit hindi man lang niya nagawang masugatan. Napangisi na lang ang lalaki sa aswang at inundayan na nga nito ng taga ang tagiliran ng nilalang. Nang maramdaman niyang nanghihina na ito, binitawan niya ang aswang, dahilan para mapaluhod ito sa lupa. Kung mas malakas ka nga sa akin, hindi ka naman marunong dumiskarte sa laban. Sa pagkakataong ito, mahina ka kaya kita natalo. Matapos sabihin ni Atong ang mga katagang yon, inundayan niya ng taga ang ulo ng aswang hanggang sa mahati niya ito sa may panga. Hindi pa siya nakontento. Gamit ang buong lakas niya, sinakal niya ng sinturon ng leeg ng aswang hanggang sa magawa na niyang maihiwalay sa katawan ng nilalang ang kanyang ulo. Napangisi na lang siya dahil hindi niya inakalang magagawa niyang mapaslang ang lahat ng aswang, lalo na ang dumukot sa kanyang mga anak. Nang masiguro niyang napaslang na niya ang lahat ng mga aswang, kinuha niya ang kambal sa kulungan at saka niya kinarga ang mga ito. Kagad din niyang nasilayan ang lugar na yon at naglakbay pa uwi sa kanilang bahay, dala ang kanyang mga anak. Laking pasasalamat ni Atong dahil sa nagawa niyang mailigtas ang mga ito mula sa mga aswang. Sa kabutihang palad, nakauwi rin si Atong sa kanilang bahay kasama ang kambal na anak nila ng kanyang asawa. Ganun na lang ang tuwa at pagpapasalamat ng kanyang asawa dahil nakauwi ang kanyang mag-aama. Nagpasalamat din noon si Atong kay Katiago at ibinalik nito ang itak na ibinigay ng albularyo sa kanya. Magmula noon, bumalik na sa normal ang buhay ng kanilang pamilya. Inilagay naman ni Atong ang sinturon ng higante sa isang kahon at inilibing ito. Sa paglipas ng mga taon ay naging payapa ang pamumuhay nila. Hanggang sa mamatay si Atong dahil sa malubhang sakit. Laking pasalamat ng kambal niya sa kanya dahil nagawa nitong silang iligtas at yun ay naisakatuparan niya noong ipinaligo niya sa kanyang katawan ang mutya ng tubig na nasa kawa ni Owang Amburukay.